bumalik po sa pagiging mahirap po because they mismanage even ilang milyones ang napanalunan nila. And many people belong to a community of spenders and do not believe in preparing for their future. So ito po yung mangyari po nito. Tell me who your friends are and I will tell you who you are, di ba? Sabi nga. So kung napapalibot, we are surrounded by people who are spenders, now most definitely, we belong to them kasi we want to be in kasi we want to be counted sa grupo yun. Ayaw mo namang out of place, di ba? So kung every weekend yung friends mo is magda-dine out, then mapagastos ka talaga. Pero kung every weekend ang mga friends mo nag-aaral paano palaguin ang perang pinaghirapan, then you will not just be a spender, you will become a saver. And here po, we wanted you to not just a saver until you will reach to become entrepreneur or an investor. Kasi po dito, ang aim po ng IMG is for us to be rich and not to look rich. All right? So yan po ang mga maling akala when it comes to our wrong mga money mindset. Now, second po, kung saan tayo nag-fail is that low po ang savings natin at ang laki ng mga utang natin. Bakit po ba? Kasi di ba, ang dami nating na ngayon to credit cards. Tapos kung mayroong emergencies, gamit ang credit card. Kasi very few lang naman talaga ang nag-separate na immediately after receiving the salary para pang emergency ang budget. Kasi ang dami sa atin, mga one-day millionaire pagkasahod, gastos agad lahat. So pag-iisapan din po natin yan kasi parte po yan sa pag-build ng solid financial foundation. Then most people don't know how to manage their utang. And that, ang utang na ang nagmamanage sa kanila. Kaya no wonder, there are those na pagdating ng sahod, pagka-withdraw, may nag-abang na po na para magsingil. Or ang iba na po ang may hawak ng ATM nila. Baka nga limot na nila ang PIN number ng ATM nila. Kasi instead na ang income mo ngayon, yun ang natutunan ko kagabi doon sa presentation ng SMDCheryll. Ang income mo ngayon para yan sa sa gastusin mo ngayong araw na sa the present. Pero yung income mo in the future para sa future expenses. Pero ang dami kasi ngayon na ang income nilang ngayon para na sa mga pa lang nila future ang sahod nila ngayon, ang future sahod nila para na sa current expenses nila. Sorry for that. Ang future income, inutang na para sa current expenses, which is mali po. Next would be is that ang dami po sa atin na nalulong po sa mga loans or sa mga utang, and that iyon po ang nag-accumulate, di ba? Borrow money here, tapos pangbayad sa utang, tapos manghiram sa iba para pangbayad sa ibang utang. Instead po, ang isipin po natin, as we grow, dapat po ang binibuild up po natin, investments po at hindi po nagdagdag ng utang. Sabi nga noong present ito sa akin, sabi ng isang financial coach, sabi niya na, tanungin daw natin kung sino yung pinakamatanda sa department natin. Kasi normally daw, especially sa mga government na sa atin, mga kung saan nag-work po sa government institutions, yun pong sinong pinakamatanda sa department, doon po ang hirap na hirap mag-retire. Bakit po? Kasi halfway through pa lang sila sa loan nila, may nagte-text na po sa kanila na mag-reapply kasi ma-approve agad even kalahati pa lang. Kaya napapaon po tayo sa utang at hirap po na makapag-retire. Next po is that may mga mali po tayong ways sa pag-iipon. Ang dami po natin dito na mga nag-work na po ng mga 20 to 30 years.
But because they did not know how and understand the power of investing correctly, they still end up retiring poor po. So ito po ang challenge ko sa mga nandito, lalo na sa mga overseas, no? We sacrifice too many years to be away from our family. We are hoping na pagdating sa end na we are going for good, uuwi po talaga tayong for good, hindi po for good, na pagdating doon, maghahanap ulit tayo kung saan pwedeng mag-apply. There are Filipinos po na mayroon po tayong mga 13 months pay, pero ang iba wala pa man dumating ang 13 months pay, nasanla na po. Or binabudget na nila itong pagdating ng bonus ko, ito ang gagawin kong ano. Pero hindi po na natin alam na if we only sacrifice even for 5 years na sinisave natin ang ating 13 months pay, pwede po yan mag-turn into millions upon retirement. So we don't have to wait na mag 60 years old tayo para to retire if we started earlier, di ba? But sabi nga, it's not too late to change. So if we only know how to save and invest the right way from the beginning, hindi na po mag-aano yung ibang mga kasamahan natin dito na even nag-63 na, sinabihan na po na hindi na for recontracting, pupunta pa po para makiusap kahit i-extend na lang ng 3 months. There are others nga na sinabihan ng mga companies nila na magsasara sila, pauwiin sila. Noong binalita nila ito din sa family nila na baka mauwi na ako kasi magsasara ang ano namin. Anong sabi ng family? Kasi sanay sila na malaki ang padala natin. Maghanap ka ng malilipatan. Napakasaklap no? So hindi kasi natin alam ang tamang pag-iipon ng pera. Sabi ni Sir Robert Kiyosaki, hopefully si Sir Robert po, siya po yung author ng Rich Dad, Poor Dad. Hindi po si Robert Mondragon ha, baka si Robert Mondragon lang po ang kakilala natin. So sabi ni Sir Robert Kiyosaki, if you want to be rich, you need to be financially literate. So para pala natin, alam natin paano tayo mag-upgrade sa financial na estado natin, ang una natin na i-invest is our financial knowledge. Okay? Para hindi po tayo ma-scam at mas lalo na hindi tayo makabilong doon sa mga senior citizens sa Pilipinas kasi itong pie na nasa harap ninyo po, ito po ang research na nagsasabi kung saan nabibilong ang mga senior citizens sa Pilipinas. Masakit man po pero karamihan po ito po ang nangyayari. 30% po, they are still forced to work. Kaya nga, di ba, sa Maynila, sabi ni Yorme, bigyan ng work ang mga senior citizen. Kaya marami kang nakikitang nag-aano pa siya nagmamap pa sa Jollibee. So gusto ba natin pag-retire natin, ganun din ang gagawin natin dahil hindi tayo nakapag-ipon noong mas bata-bata pa tayo? Next would be is that marami pong na nagdidepende sa mga anak nila. Around 40% po. I will just want to emphasize, ang mga anak po natin is our responsibility para po bigyan ng magandang buhay, palakihin ng maayos, pero hindi po tayo responsibility ng mga bata para pagdating sa pagtanda natin, sila po ang gagawin nating retirement plan. Kasi ang mga anak po natin, magkakaroon po ng sariling pamilya, sariling anak, nagagawan din nila yun sa mga anak nila. So, kung hindi man ito nangyari sa mga previous generations natin, then we have to decide na we will prepare para sa pagtanda natin, para hindi tayo pabigat sa mga anak natin. Now, tanong ko po sa mga working parents, gusto ba natin na pagtanda natin, pagpasapasahan tayo ng mga anak natin or pag-agaw-agawan? The choice is yours po. Okay. So next would be, we have also around 20% na nasa mga home for the aged na po. Ang masakit pa, dahil sa mga nabisita naming mga home for the aged during charity activities, ang sakit na tanggapin na noong makausap mo ang mga matatanda, sabi pa nila,
ang naghatid sa kanila doon, yun pang mga napaaral nila. Di ba napakasakit na after mo na paaralin, sila pa ang maghatid sa iyo for home for the aged kasi hindi kanila kayang alagaan sa pagtanda mo. So, ayaw natin mangyari yun. Kasi nga, ang itong home for the aged, sabi ng mga matatandang na kausap namin doon, they consider it as the boarding area daw before daw sila pupunta sa langit. Pero sana naman at that time na waiting na lang, no, dapat no kasama natin ang mga mahal natin sa buhay as they grow old. Hindi natin ihahatid sa mga home for the aged. Tapos po mayroon po tayong 8% na nagre-rely lang sa pension. Now, magkano lang po ba ang pension na ibigay ni SSS at ni GSIS? Kaya po ba ang ating mga allowance for the food? Kaya po ba ang mga maintenance medication natin? Kaya po ba kung magpa-doktor tayo? Kaya po ba kung ma-hospital tayo dahil we know the fact na when we go to our mga older years, mas high risk po tayo to become more sickly, di ba? So yan po ang mga mangyayari. And ito lang po, only 2% is financially independent. So ito yung aim natin na sana sa pagtanda natin, we will increase and that 2%, gawin natin mas malaking porsyento na they are living on the income generated from their investments. Na kahit ano na pwede pa nga sila makapag-travel because they have enough, because they started early planting they plant already the trees. So sa pagtanda nila, they already start reaping kung ano yung tinanim nila. So sabi nga dito, with financial education, you can face all these challenges, but there is always hope. Hi. So para po natin mas maintindihan, may 4 po na diniscuss po sa aming The Secret to Saving and Building Your Future, 4 po na mga financial concepts. The first one is the X-Corp. Second is solid financial foundation. Third, rule of 72. Fourth is pay yourself first. So ito po yung mangyari. We will go into deep and details for each concept. Unahin po natin si X-Corp. Now, hindi po ito yung mga X natin kasi baka mahirap na may mga asawa dyan sa gilid-gilid. Kung pag-uusapan natin is yung X natin. Ito po yung X-Corp na ang blue line, this will be our wealth line or our money line. Ang red line, ito po ang ating responsibility line. Now, noong bata pa tayo, it's understandable na wala tayong ipon at malaki ang responsibility natin. Pero as we grow old, dapat po mas mababa na po ang responsibility natin and we already building our wealth. Mas marami tayong pera kaysa responsibilities. Now, kung sa red line po, mas mataas po. At si blue line, mas mababa. So, hindi po nagpang-abot at hindi nag-make ng X. Problema po yun. Kasi that means, nababaon tayo sa utang at mas marami pa tayong responsibilities even as we grow old. Now, isipin po natin, kung nasa lolo't lola na po tayo, hindi po natin, kasi sa culture kasi natin, we always extend our hands to help our family. Hindi po masama. But, isipin nyo din po, magtabi para sa sarili nyo kasi as you grow old, kailangan nyo din po. So, ito po ang mangyari. During sa younger years, kumakain naman tayo. Kailangan natin ng bahay, kailangan natin ng damit, magpapaaral, may paalagaan para sa health natin. At may mga pa tayo kasi we started our family, nagkaroon tayo ng mga utang about sa mga bahay, sa sasakyan ba or whatever. So, yan po ang mga basic na inaano natin as noong bata pa tayo. At ito po, kaya wala pa tayong ipon kasi
as we nag-work tayo, active income lang po ang ating inaasahan. And we work hard for the money. Pero po, sana as we grow old, dapat po nag-isip na po tayo ng passive income where we let our money work for us. Kasi naman po, during sa pagtanda natin, kakain pa rin tayo. We still need the bahay, yung damit. Dapat po, utang-free na tayo. Pero dito po, tingnan nyo po, ang wealth, mas malaki na po, ang health, mas malaki din. Kasi po, dito po kasi magsilabasan si arthritis, si diabetes, di ba? So paghandaan po natin yan. So kaya po, dito po kasi, kaya natin kayo inaano na dapat mag-prepare para sa pagtanda natin that we already have a passive income before tayo mag-cross sana sa X ng sang edad natin. Kasi po sa life, may if po tayo. Kaya nga po siya in-spell na L-I-F-E. Sa gitna po if. Kasi dalawa lang po ang mapatunguhan natin. What if I die too soon? Sinong mag-aalaga sa pamilyang mahal natin? Or, what if I live too long? Sinong mag-aalaga sa akin sa pagtanda ko? So ito po yung mangyayari. If I die too soon, dahil mahal natin ang family natin, di ba? Lahat naman tayo, yes, ang sagot niya na love niyo ba ang family ninyo? Yes. Pero pag tanungin na, may mga insurance na ba tayo? Paunti-unti nang bumababa ang mga kamay, Kasi po, bakit po gayon ang kinoconnect natin? Si insurance po kasi, it will serve as your income replacement pag nawala na po tayo para ang iiwan nating family, hindi po mamomoblema kung mawala na ang breadwinner. Okay? If I live too long, dapat protektahan ko ang sarili ko. Anong kailangan ko? I should have some investments para I will be living on the interest, di ba? Ilan lang sa mga matatanda na living on interest, nasa 2% lang. At ito po, in between that, sa from young and to old, meron pong mga tinatawag nating mga emergencies, katulad ngayon na nagkaroon ng pandemic. It's an emergency. Dapat po, mayroon tayong emergency funds. Bakit po? To protect ourselves. Kung wala man tayo ngayon, no work, no pay, with our emergency funds, mabubuhay pa po tayo. Hindi po tayo magre-rely kung anong ibibigay ng government na 4-piece, SAP, or na naging away-away pa, dahil naikis na ang mga pangalan nila. So, dapat po paghandaan natin kasi accepted naman na it's a fact na even though how we plan our lives, there are little disasters that may come along the way. So, paghandaan po natin yan. Anong mangyari in summary? If I die too soon, ito po ang kasagutan, life insurance. If I live too long, who will take care of me? Will be my long-term na healthcare at ang akin pong investments. And that summarizes the X-curve concept. So X ngayon, check na natin ha. And we will do further explanation as we do the application po later. Next po is that the solid financial foundation. So ito po ang pinaka-main natin dito para po magbago ang ating financial na mga katayuan sa buhay. So ano po ang natin? Isipin nyo nga, saan kaya ako nabilong? Dito kaya ako sa picture na ito? Or nandito na ako sa picture na ito? Saan nga? Let's say this is picture A, this is picture B. Saan na belong po? Sagot po. Sa chat box. Wag lang. Imagine na lang ninyo. Okay? Kasi wag din po mag-alala kasi even po nandito pa tayo sa sa picture A, there is always hope po na malipat tayo sa picture na B. And if you just have that desire to change and to go and to escape from this estado, then para malipat po sa B, we will show you po the way. So ito po kasi ang mangyari. There are people that they fail financially because
weak po ang financial foundation nila. When it comes to the healthcare, hindi po nila inisip yun kasi alam nila, ngayon pag nag-work ka, libre ka sa company ninyo. Now, alam naman natin na sa pag-uwi natin, hindi natin yan madadala. Okay? At kung may life insurance man, ang itatanong agad, anong pinakamura? Kaya maliit lang ang life insurance, but there is a proper formula to follow so that maganda po ang protection na ma-prepare nyo. There are others na lubog pa po sa utang. And as they grow older, they build up their liabilities instead of building assets. Ang iba, mayroong emergency funds. Ang iba, konti. Ang iba, walang-wala talaga. At kung may investment man, hindi pa po ganon kadami. Kaya pag kung we are building a house, itong magiging itsura. Kung ganito ang pag-build mo ng bahay ninyo, most probably po, wala pa po ang bagyo, hangin pa lang po ang dumating, na po, nag-start na pong nag-slant ang bahay. Okay? So in here, we need to be building a strong financial foundation. Ano pong mangyari? Dapat po, unahin natin ang ating healthcare, lalo na if we are the one working. Unahin natin ang ating healthcare kasi kung bibigyan man tayo ng mahaba-habang buhay ni Lord, diba? Pag birthday natin, palagi natin before tayo we blow the cake, isa talaga sa mga wishes natin, sana habaan ang buhay natin. Tapos may papansit, may pa-spaghetti, lahat ng palong life, nandyan So, if i-grant yan ni Lord na bigyan talaga tayo ng longer years to live, kaya ba ng ating kung wala tayong paghandaan na healthcare? So isa yan po sa pinakaunang pundasyon na kailangan natin. Next is that, kailangan din po natin ng life protection. Bakit po? Kung ikaw ang breadwinner at kung mangyari man yung letter A doon sa if, na if I die too soon, anong mangyari po sa family ko, na love ko? Anong mangyari po sa mga anak ko? Makapagtapos kaya sila sa pag-aaral? Anong mangyari po dito sa bahay at lupa ko na binabayaran ko pa? Masisheriff kaya? So kaya po iyan natin dahil pwede po natin yan sila isama lahat, pati ang mga utang natin to compute the correct na life protection na isakuhanin natin when we are thinking of insurance. We'll explain that further doon po sa application. Next would be, maglinis po tayo ng mga bad utang natin. Kung po, sabi ko kanina, we need to be living below our means, okay? And we start building our emergency funds. And also, we need to have investment before natin lagyan ng bubong ang ating bahay. Ito po ang tamang pag-follow ng solid financial foundation. At dito po, tuturuan tayo na dito po dahil ang pag-iusapan natin sa healthcare, pera. Pagdating sa life protection, pera. Pagdating sa debt management, pera. Pagdating sa emergency funds, pera. Investments, pera. So, kailangan talaga natin ng pera. So, dapat dito sa baba, we are already thinking, paano ko kaya spend ang aking mga free time that I can have a increase of cash flow para ito po ang umpisa para ma-achieve ko itong solid financial foundation. So, yan po ang ating pag-uusapan at i-discuss natin yan in full details as we go through the application. Sabi nga natin isa sa ating mga mental financial guru na nagme-mentor sa atin dito sa IMG. Sabi ni Sir Rex Mendoza, you don't have the right to invest unless you are properly protected. Pero naisip natin nung pagdating natin sa Saudi Arabia, mas inuna natin bumili ng bahay, ng sasakyan, bago tayo nag-isip na, ay, kailangan ko pala ng insurance kasi what if mamatay ako, paano na ang family ko? Kailangan ko pala ng healthcare kasi pag uwi ko, hindi ko naman baon-baon ang binibigay na benefits ngayon ng company ko. At mas lalo nang hindi din kayang bayaran ni PhilHealth ang aking kung ma-hospital man ako, di ba? So,
Yun po ang sa solid financial foundation. The third concept po is the rule of 72. Sa rule of 72 po, nag-umpisa pa po to sa kapanahonan pa ng Lolo Einstein. Kasi siya po ang nagbigay ng formula eh. Sabi ni Lolo Einstein, 72, i-divide daw natin sa interest rate annually ng pera natin, that's the number of years na mag-double ang money natin. So, kung ganun man, kung ang pera natin, nilagay lang natin sa ating wallet para ma-save, hindi natin nilagay kung saan-saan, so wala siyang interest. At hindi siya magdo-double. Wala tayong aantayin na mas malaking tubo pagdating sa 60 years old, di ba? Sabi nga ng iba, dyan ko na lang i-ano para mas safe, para maprotektahan ko. No, baka, at kaso lang, walang interest. Ang problema lang kung nasa bahay lang natin or nasa wallet lang natin, baka pag-interesan pa ng ibang tao, ano. Next would be, ang ating, kung nilagay natin ang pera natin into a savings account. Alam nyo ba na sa savings account, ang mga interest lang po ng mga bangko, it's either 0.2, 0.5, pag savings account po ha. So kung 0.2 lang pala percentage ang annual rate natin, so mag-aantay ako ng 360 years. Maabutan ko pa, mag-double ang aking pera. Kung mayroon may 100,000 ako, maabutan ko pa ang 360 years. So it will be insignificant then. At ang masakla pa dito, mayroon pa itong withholding tax. Next would be is kung nilagay ko po ang pera ko into a time deposit, bibigyan ako ng bangko ko ng 1%. 72 divide by 1, I will wait for 72 years. Para po ang akin pong money na 100,000 initially, magiging 200,000. Pero nilagay po natin yan na less than 200,000 kasi with the inflation rate, mababa na po ang value ng 200 natin. At saka, with the withholding tax, hindi po siya kompletong 200,000 na ibabalik sa atin. So, with this alone, with the interest, with the withholding tax, and with the inflation, luging-lugi na po tayo sa nilagay nating pera sa bangko. What if matutunan po natin na ilagay ang pera natin kung saan ang mga perang dineposit natin sa bangko or ang perang binabayad natin sa PhilHealth, binabayad natin ni SSS, nilagay natin sa Pag-ibig, lahat po yun nilalagay po nila sa stocks or mutual funds. Bakit natin hindi gawin directly kung kaya naman pala? Kasi dati po mga mayayaman lang ang nagdi-discuss ng stocks and mutual funds. Ngayon po with IMG, tinuturuan po tayo na even sa ating 1,000, pwede na po tayong mga shareholders. Alright? So kung ilagay po pala natin sa stocks and mutual funds like what the bank is doing, na pwede pala ang ito mag-earn up to 12% na interest annually. So kung initially may 100,000 ako, in 6 years pwedeng magdoble ang pera ko kasi 72 i-divide ko ng 12 is equals to 6 years. So kung ang edad na ko ngayon, secret lang natin ha, 27 pa lang po ako ngayon, wag niyo pong ipagsabiha. So ngayong 27 ako, may 100,000 ako. So after 6 years, sa pag-edad ko ng 33, may 200,000 na ako. After another 6 years, may 400,000 na ako. After another 6 years, another 6 years, another 6 years, another 6 years. Pwede na ba akong mag-retire with this 100,000 alone saved with a 12% interest and will earn and will gain a 6.4 million? Kung isang palayan na source of income. So, ito po ang isipin natin. Pag-aralan natin kung bakit kailangan natin, we will invest in the proper mga vehicle para hindi po tayo mapupunta sa mga scam. Isipin po natin ha, when it comes to investment po, time po ang best ally natin. Okay? Kung mag-start tayo ng mas maaga, mas maganda, and we need to define anong pinaka-main objective natin, bakit tayo mag-i-invest.
Is it for my retirement? Is it for my future travels? Is it for my pension when I pag mag-retire na ako? So ito po yung pag-iisipan natin. No, ate, saan ako kukuha ng pang-ipon? Okay, pwede pa kaya tayong makatipid ng kahit 20 pesos lang per day? Kasi po si 20 pesos, kung i-save po natin araw-araw in 10 years, with the ng power of money cost averaging, maglalabas na po siya ng around 138,000. Pero if you continue to invest that until 30 years, pwede po yang makapagbibigay sa iyo ng up to 10 million, 2 million. Now, ang liit naman ng 20 pesos, ate, kayang-kaya ko po kahit po 1,000. O di, gawin natin 1,000 ang savings natin every day. So mag-antay lang tayo ng 10 years kung i-invest natin yan correctly, it will earn 6.9 million. Pero kung mas bata-bata tayo, as mas makaantay tayo ng up to 30 years, kaya nyo pa bang gastusin ang 103 million? Okay. So kung na-shock na po kayo sa figure na yan, later po we will discuss paano natin, saan ilalagay ang perang yan para mas maintindihan natin itong mga mutual funds. So para po ma-achieve natin ang mga figures na ito sa pagdating ng 30 years or 20 years, kung ito pong mga value na ito ang tinatarget ninyo, now start saving, start investing correctly. Alright? The last concept po is how to pay ourselves first. So ito po kasi ang mga routine. The poor man's formula. Pagdating ni sahod, gagastusin. Kung may matira, may savings. Kung walang tira, utang po yun. Diba? So, ito ba ang naging routine natin? Or mas gusto nating matutunan ang tamang formula sa pag-iipon? So, sorry. Sabi nga ni Warren Buffett, sabi niya, do not save what is left after spending, but you spend what is left after saving. So magtira po muna tayo ng some amount para po sa to pay ourselves first, and then whatever the remaining, yun po ang gagastusin natin. Noon yang sa isang presentation ng mga colleagues namin, shinare nila yung question si Boy Abunda ng isang bata. Kailan ba dapat mag-umpisang mag-invest? Sabi ni Boy Abunda, as early as possible. Tapos sabi niya, ano ba itong pag-i-invest? Sabi niya, is tantamount daw into saving. So, napakaganda po yung presentation na yun ng kung maano mo. So, in summary, parang ganito po siya. When you want to pay yourself first, pagdating ng sahod po, mag-deduct na po tayo ng 30% na pang-invest natin. Ito po ay ating pong isi-save para sa when we grow older, mayroon po tayong magti-take care sa atin. And then the 70% po, yun po ang gagastusin natin, including na po pangbayad ni kuryente, pangbayad ng water, pangbayad ni PLDT, at saka yung mga lifestyles, okay? Doon po ninyo kukunin. Now, kung hindi pa kaya ang mga travel goals dito dahil sa pagtitipid mo, ipon goals mo na para pagdating ng panahon, you will enjoy na lang sa pagta-travel kaysa mag-travel now and then nabibuild up mo is utang goals, alright? Pero dito po sa amin po sa IMG, we want to encourage everyone kasi nga we want you to have an avalanche of abundance. Kaya po sana gawan natin ng paraan na ang ifa-follow nating formula in saving is the abundance formula. Kasi nga, di ba, sabi natin always sa ating prayer na sabi ni God na bless us Lord na we will have abundance of wealth, an avalanche of abundance para po we will use that to become more of a blessing to others. Kaya para ma-bless tayo more, ito po ang gagawin natin. Pagdating po ni income, ibabawas na po natin the same ang 30%.
But the 10%, we bring it back for God. Para sa mga charity natin, para sa mga tithes natin. Ganon po kasi sabi ni God, Cheryl, gusto pa sana kita i-bless. Kaso lang hindi ka nagre-release ng pang tulong. Napaka-greedy mo. Wala na tuloy akong malagyan sa mga ibigay ko sa yung siksik-liglig na blessings. So gawan natin ng space. Doon natin ibabigay through our love tithes na even how little it is. But if you do that in God's glory, makikita niya po yan na yung intention ng heart ninyo. And then, out of the 30%, the 20% po, yun po ang isi-save natin for our investments. Sabi nga natin, di ba, pay ourselves first. And then the remaining 70% is our expenses. Now, sabi nga nung isa nating mentor, ang galing-galing niya ng pagsabi niya, in your 100% na income, sabi ni Sir Bo Sanchez, let the 10% prepare you for your eternity. The 20% is to prepare you for your maturity. And the 70% is to prepare you for your family. All right. So how we can practice paying ourselves first? Now, we need to classify. Ano ba itong bibilhin ko? Needs or wants? Kasi hindi po lahat ng makikita ng ating mata, kailangan po nating bilhin agad-agad. I will guilty po ako. And I will do a confession sa inyo. Kaya po ako more passionate in sharing this. Kasi po ako po, ganun din po ako dati. Imagine nyo po, sa isang taon na allowed ang mga empleyado ng King Faisal to have 11 times na magbakasyon, kinukonsume ko po yung 11 times. In the past kasi ngayon, nabago na ang buhay ko ni IMG eh. Tapos po, every uwi ko, simot talaga ang mga budget ko kasi hotel dito, travel doon, ganun-ganun po ang mga ginagawa ko. Pero noong pinag-aralan ko po ang mga tinuturo dito sa IMG, ang gandang realization na even yung mga friends ko dati na pinagtatawanan ako. Pero ang hirap po kasi magbago, especially if they know you already na anong mga lifestyle mo, ang hirap po magbago. Pero if you surround yourself with people na gusto po talagang magbago at pareho ang mga objectives niyo at goals when it comes to building a solid financial foundation, sila na po ang nag-surround sa akin ngayon. And they, hinatak-hatak nila ako para ma-achieve ko po kung ano na po ang na-achieve ko ngayon. So we have to classify our needs and our wants. So ito po ang mga pag-isipin natin. Kung bibili ako, ano po ang purpose? Bakit ko ito bibilhin? Or, kailangan ko itong bilhin para lang sa forma? Para lang mabilong ako sa mga kasamahan ko dahil puro sila branded ang mga bags eh. Natawa nga ako ng isa kong friend kasi dati pareho kami eh. Lahat ng mga klaseng bags meron. Tapos noong nawala na siyang work, tapos nag-COVID pa, nag-lockdown, sabi niya, ang dami kong bags, hindi ko naman ito magawang sinigang, hindi ko naman maadobo. So ito po yung natin. Let's think po of the purpose or the forma. Sabi nga ng isang doong book na nabasa ko, pag ikaw na daw po kasi ang nag-work, you will know the value of every centavo kung ano ang worth dapat noon. Pero nag-give ng water sa isang timba po. Pag karga-karga natin ito papunta sa ating destinasyon at may mga nag-spill na mga drops of water na bakit pagdating doon konti na lang ang water, di ba nasasayangan tayo? Sana ganun din tayo na pagdating natin sa retirement, ang dami na palang perang dumaan sa kamay ko. Saan napunta? So let's think of the purpose or the forma before even buying. Kung itong bibilhin ko is a need or a want. So i-review nga natin ha. Noong bili-bili ako ng LV bag, binili ko siya pero naubos ang pera ko kasi enough lang ang budget ko para sa LV bag. So anong size ni LV bag kung wala na siyang cash sa loob ng bag kung ito, di ba? Next, kailangan ko po ba talagang branded ang t-shirt na isuot ko? Pero kung ito naman, napakaliit naman ng crocodile, hindi man lang nila malaman na ano pala ito,
lakos, pero natag 2,000, 3,000, 4,000 pesos ito. Pwede naman palang bibili ako ng lakos na si Lolong ang nilagay sa Green Hills. Ano? So ang laking tipid ko from 4,000 to 250 sa Green Hills or 500. Di ba ang laki pa ng Lolo. Si Lolong pa talaga ang nilagay. So isipin na lang natin kasi hindi naman tayo, ang purpose natin hindi man para magmukhang mayaman, di ba? Ang sabi ko nga, ang purpose natin in changing you from spender to saver is para maging rich and not just to look rich. Now, ang relo ko ba is kailangang naka-Rolex? Iba ba ang binibigay na oras ng QQ kong relo at sa Rolex ninyo? Baka nga minsan pagtanungin ko kayo, anong oras na po, sir? Sabihin nyo pa, pakitingin nga kasi medyo malabo ang mata ko. Kasi kung ikaw ang titingin, hindi ko malalaman na Rolex pala ang relo mo. So, ganyan po yon. Tapos, kailangan ko ba na updated lagi sa gadget? Isipin nga natin, kumusta na kaya si Kuya 3210? Nasaan na kaya ngayon? Kasi sa kapanahunan ko, 40,000 yon. At sikat pag may 3210 ka. Ngayon, kahit nga siguro aso namin, bigyan ko ng 3210. Ayaw, kasi baka gusto din iPhone, iPhone, yung pinakamamahaling iPhone. Pero ito po ang masaklap. For example, kumuha ako ng iPhone, ito po yung pinaka-latest ngayon, through our social club, payable to 6 months. Tapos, after 2 or 3 months, buwang-buwang to si iPhone, naglabas ng upgrade. Gusto ko na naman, hindi pa nga tapos ang iPhone na kinuha ko sa social club, may bago na naman, obsolete na ang sa akin. So, kailangan ko ba talagang maghabol every time na magbago ng model si iPhone? Hindi naman din siguro kung ang purpose ko lang naman is to mga send message or to make calls, di ba? Or ganito ako, pagkadating ng sahod, kung saan ang sale, nandun ako and I live as a one-day millionaire. Di ba? So, iyon po ang mga pag-uusapan natin. Dapat po baguhin natin, i-review natin yan. Kasi nga sabi ulit ni na dapat daw i-understand natin where our money goes. Sabi nga ulit na isipin natin, ano bang nagbibigay ng big leaks doon sa timba? Bakit hindi ko mapuno-puno ito ng water? So, sabi ulit ni Sir Robert Kiyosaki, ang assets daw po are anything that you buy and have that it will put money into our pocket. Now, kung bumili po ako ng alahas, is this an asset or a liability? Now, it's an asset kung kinikip ko yan kasi mag-appreciate ang value ng gold, di ba? Kung Ngayon, kung sa oras na gipit ako, sa oras na may emergency at isasangla ko ito, asset pa ba siya? Or nagbi-build na ako ng liabilities ko? Kasi bayarin ko na yan at may interest na. Pero kung mahal na mahal nyo naman ako ang alahas nyo, kaya nyo siya pinagwardyahan sa Palawan or sa Luwilier, pwede din po. Alright, joke lang po. Now next, ang pagbili ko ba ng sasakyan ko, is it an asset or a liability? Now, ganito po yon. Kung every month, kasama yan sa iba-budget kong palabas na pera para sa monthly na bayarin ko doon sa bangko, pwede po siyang liability. Kasi isipin man natin 5 to 10 years, ano na kayang value nitong sasakyang ito? Pero kung ngayon sa pagkuha ko siya, ginawa ko siyang taxi or ginawa ko siyang Grab, nakikita ako every month na pwedeng bayaran ng kita ko ang monthly na bayarin ko sa bangko. May extra pa akong kita. Di ba? Napakaganda. Kasi it depends kung anong purpose natin dito. Next is that, kung may unit ako sa condo, tapos hindi naman ako nandun sa Pinas at walang nakatira doon, that's an investment, correct? Pero kung i-convert ko yan into an Airbnb, where kikita ako monthly na pwede kong pang-amortization doon sa bangko. Napakalaking ginhawa. Rather than for me,
pagdating ng sahod ko, i-distribute ko para sa kotse, para sa kondo, para sa sa iba kong mga gastusin. So ito po ang dapat nating intindihin. Saan napunta ang mga perang pinaghirapan nyo? Ilang taon na kayo kumakayod? Magkano ang annual na sahod nyo? Paki-calculate. Yun po kalaki ang perang dumaan na sa kamay ninyo. Saan po napupunta at ano na ang na-build ninyo? Okay. So, paano Ate Che, paano makatipid-tipid din ng dagdag? Tingnan nyo po ang mga items na nasa harap ninyo. Guilty din ba kayo na every kakain ka, iinom ka talaga ng soft drinks kasi hindi mo malunok ang kanin or kung ano man ang ulam nyo, kung hindi itutulak ng soft drinks? Kasi po kung sabihin man natin siyang 25 per can and you consume 2 cans per day, it will cost you in a month around 1,500. Ang annual po na gastos nyo is already 18,000 from a soft drink alone. Why not na mag-water na lang, tipid pa, di ba? Kung sa atin na mura pa, na libre pa, okay? Or kung mahilig akong mag-Starbucks, where ang isang isang latte or na naka-venti or naka-tall. So, magkano po 'yon? Kung mas makatipid naman ako kung mag 3-in-1 lang ako, 'di ba? So, ito po ang mga pag-iisipan natin. Hindi po namin totally na wag na kayong mag-Starbucks, wag na kayong mag-Dr. Cafe. Pwede naman, pero not natin gawin na every day mag-consume ako ng at least 2 to 3 ng Dr. Cafe na hindi din naman din tapos imagine natin ang kung na ang niya overtime, magkano na ang nagastos natin. Yung mga may bisyo sa sigarilyo or sa beer, di ba? Or yung mga bumibili araw-araw ng loto, kung tinitipid lang nila, dito po, sure pa po na maka-ipon ng pera at sure na maging millions ito kung i-invest correctly. Kaysa everyday, umaasa kang manalo ka, everyday you lose that money. Alright, dito nga tayo sa mga babae na mahilig sa manicure, pedicure, yung mga may problema sa buhok na ang kulot ipa-straight, ang straight ipakulot. O di ba? Ang ganda, ang galing talaga ng babae, ang daming mga pang-maintenance. Kung ito po, budget natin, kung every month ka nagpa-hair maintenance at it will cost you 2,000 in a year po, ang naipon po doon is about 24,000. If this money alone from our soft drinks, from coffee, or from these items listed here, i-invest natin siya, alam kaya natin na at 12% na projected na and over 20 years, yung simpleng pakape mo lang, magiging 1.8 million na yan. Yung simpleng soft drinks na tanggalin mo, magbawas lang, magiging 1.5 million pa, minus pa sa rest ng diabetes, di ba? Ang pang-hair maintenance ko, magiging 2 million pala. O kung in-invest ko si 24,000 na ma-save ko just for my may luho to have my hair straight, ribbon, kahit straight na, ipariban pa, kaya tuloy nag-dry. So, ganun po ang mga so ang daming realizations na pwede palang bawasan yung mga luho kong ginagawa para makatipid-tipid ako and that in 20 years, kahit mag 50 anyos ako, pwede na akong mag-retire with the savings and proper na-invest. So, spending daw po, habit daw yon. So, kung magastos tayo, yun ang habit natin. Pero, si saving din po at si investing, habit din po. So, anong gusto nyong habit na i-develop? Ang paggasta o ang pagtipid at pag-invest? Sana maisip nyo to be one of us para dito po tayo sa community of savers, investors, and entrepreneurs. Okay? So, that winds up the 4 basic concepts when it comes to financial planning. The X-curve, the solid financial foundation, the rule of 72, and pay yourself first. Sabi nga ni Ernie Baron,
knowledge is power, di ba? But education without application po, entertainment lang po yun. Kaya kami dito sa IMG, we believe knowledge is potential power. Knowledge is more powerful if we put them into action. So kaya, didiscuss natin, paano natin yan i-apply yung mga natutunan natin sa previous na discussion natin. So, sabi nga natin, in building the solid financial foundation, unahin si healthcare, then life protection, debt management, building emergency funds, and investments. We'll go that into more details. Now, paano ko ba maintindihan para makapag-choose ako ng anong correct na healthcare ang kukunan ko? So, CHMO po ang tinatawag niyaan na short-term healthcare. Ito po, babayaran natin ng every year. Pero hindi po guaranteed na marirenew po siya next year. At kung ano mang binayad mo ngayong taong ito, gagamitin man natin or sa hindi, thank you for this contribution. Ganon po siya. Pero hindi po natin yan siya naramdaman ngayon dahil employed tayo. Ang atin pong employer ang nagbibigay sa atin ng short-term na healthcare. Kaya nga dito, simpleng headache lang, takbo agad kami sa family medicine kasi libre. Now, kung hindi po tayo nakapaghanda ng ng healthcare, pero umabot na po tayo ng 60 years old, ito na po ang magiging kukunin na healthcare. Senior care na po. Ang concept po niya, similar po doon sa short term. Pero ito po, ganun lang, mas mahal na siya dahil alam naman ng mga healthcare na pag more than 60 na tayo, mas kakailanganin natin ito. At kung magkukuha man lang tayo ng senior care at hindi natin yan magamit, ang contribution din po natin, thank you na din po. Magbabayad ulit tayo ng another for the next year. Alright. What we suggest po para sa mas magandang healthcare coverage ninyo, you look for a long-term na healthcare. Dahil libre pa tayo ngayon, empleyado natin, hindi natin siya magagamit. So it will be more beneficial sa atin na ito po ay magamit ng natin sa pagtanda natin at kung kailan na hindi na tayo employed. This is an HMO with health savings and then it could be used for our future healthcare needs. Kasi nga daw po sa Pilipinas, hindi po namamatay ang tao dahil sa sakit po. Ang dami po namamatay dahil hindi po makabili ng gamot or walang medicine na wala pong mapa-admit. So ganyan po ang nangyayari dahil po kulang sa pera. So anong next po? You don't need long term sa mga nag-o-object dyan. Ito po ang mga requirements. Ay, hindi ko yan kailangan. Bata pa ako, Ate Cheryl eh. Hindi ko kailangan yan. Libre naman ako sa ospital namin eh. Ito po kasi ang mangyari. You don't need that long-term healthcare kung sure po kayo na na you are not going to get sick. Sino kuya ang sure na hindi magkakasakit? Meron po ba taas kamay na hindi magkakasakit? Kasi manghingi po kami ng mga vitamins na tinitake po ninyo. Okay? Alright. Next po is that hindi nyo din po kailangan ng healthcare. If you think yung binibigay ng company ninyo is madadala nyo pag-uwi nyo, pag-retire ninyo. Now, isinisip ko nga din, nag-holiday nga lang ako, nagkasakit, hindi naman sinagot ni King Faisal. How much more kung hindi na ako empleyado ni King Faisal, correct? Next would be, if you think your government can take care of your healthcare needs, kung kaya ng PhilHealth, ang ating maintenance, ang ating check-up, okay? So next would be, if you expect na sasagutin kayo ng mga anak ninyo at aalagaan kayo hanggang sa pagtanda ninyo. Kasi po, kung sure po kayo niyan, bonus po yan. Kasi sabi ko nga kanina, hindi natin gagawin ang mga anak natin as our retirement plan, as our emergency funds, okay?
So bonus po yan at be grateful sa napangasawa ng mga naasawa ng anak ninyo dahil hindi po naging away ng mag-asawa. Okay? So sabi nga dito, the comfort level of your healthcare situation after mag-edad daw tayo ng 60 depends on the decision kung ano po ang gagawin natin today. Kasi nga, di ba, kung ano tayo ngayon is the result sa mga decisions natin in the past. Okay? Now, which situation ang gusto mo na sitwasyon kung sakali mang ma-hospital tayo sa Pinas? Gusto ko ba naka-executive suite? Para akong nasa hindi ako nasa ospital kundi para lang akong nasa hotel. Oo, kasi daw ang mahal na room sa hindi po sa hotel kundi sa ospital po ang pinaka-expensive na bed. So, gusto mo ba dito ka na may private nurse ka pa na nag-aalaga sa iyo? Kompleto lahat, may ref pa lahat, o gusto mong ganito ang sitwasyon kung ma-admit ka? Of course, kung masakit man ako, dito na para talagang makapagpahinga ako at lalabas ako na maayos. Kaysa naman dito naman ako sa ward na charity na 3 kaming nanay nagpapadya din ng bago naming mga anak. Nanganak lang ako, baka pag uwi ko may COVID na ako, di ba? Kasi tingnan mo naman, regards ko naman sa virus dyan, di ba? So, napakasaklap kung hindi natin paghandaan ang ating emergency na kung magkasakit tayo at mag-end up tayo dito sa mga beds na ito. May ibang ospital pa nga kahit sa hallways nilalagyan na lang ng folding bed para kasi wala na silang hospital bed. Pero napakaganda kung mas pinakamaganda hindi magkasakit pero hindi man natin yan maiwasan, we could not predict. So kung dito man lang tayo dito na tayo sa St. Luke's, di ba? Pero ang iba, pinaghandaan ang St. Peter bago makaisip, ay dadaan pa pala ako kay St. Luke's bago kay St. Peter. Kasi di ba pag mag-chest pain ako, sasabihin ko naman sa family ko, dalhin niyo ako sa ospital. Alam nga naman, diretso ko sabihin, dalhin niyo na ako sa St. Peter. O di ba? So ito po, kung ano pong healthcare ang sitwasyon na mapipili ninyo after you age 60, again, it depends on the decision that you make today. The choice is yours. Okay. So ito po yung ating final test. Is it a good healthcare? Kung ang 4 na itong cornerstones ay present po. First, we need to have na itong healthcare na kukunin ko, kung kailangan ko ngayon, covered ako. So it should be having a short-term care. Meron po siyang long-term care kung gagamitin ko ito sa pagtanda ko. Meron din po sana siyang life insurance. Okay. And then, kung hindi ko ito magamit dahil libre naman ako ngayon sa King Faisal, it will be my savings at investments. At ang maganda pa, may dagdag pa ngang bonus ngayon sa aming ma-recommend na healthcare na which is a partner in IMG. Itong 4 po na cornerstones are present, plus may bonus pa, pwede pa siyang maging emergency funds. So, Kaiser International Healthcare po ang magiging first level of investment nyo po. Now, later on, kung interesado po kayong malaman yan in details, we have also a special session na Kaiser alone ang i-discuss. Kung may mga questions po kayo, i-entertain po yan natin as we divide our groups later. So, pwede po si Kaiser from age 10 to age 60 po. And then, it depends kung anong plan ang gusto nyo from K45 to K1 million. I-emphasize ko na po na mayroon pong plan na ganun kalaki kasi sa mga in the past, palagi namin kasing for example, K100, K100. Noong kumuha sila ng K100 at nalaman na may K200, nasisi pa po ako. So meron po kaming K45 up to K1 million po. And it will be further in details and in depth pag ang discussion po is about Kaiser. Kaya in-encourage ko po kayo, if ever meron po kaming mga webinars, let's make use of the free time, lalo na ngayong lockdown, na to learn more on to our financial matters. Kasi po dito, 7 years lang po tayong mag-invest.
but we will be protected the rest of our lives. Sabi nga ni Sharon Coneta, who is our Kaiser Ambassador, sabi niya, kahit maputi na daw ang buhok, sigurado siyang may protection pa rin siya. So that is the application for healthcare. Next would be is the life protection. So, may iba sa atin may mga life insurance na. Pero naintindihan ba natin ang purpose ng insurance? Naintindihan ba natin ano kaya itong VUL? Ano kaya ang whole life insurance? Ano kaya ang bundled? Ano kaya ang unbundled? Kasi hindi man yan na-explain when you get your insurance kung meron na kayo. Yung buong detalye po hindi. Kasi syempre kung agent ako, ang habol ko lang is makabenta kasi I have a quota. Different po kami kasi kami po, education po, it's up to you kung you want to implement it. But we will guide you correctly kung ano po. Kaya we want you to understand ano po itong insurance. Para saan ito? So as I've said, insurance will protect your family and replace your income if we die too soon. Second po, it will finance my children's education. Kahit mamatay man ako, sigurado ako si B-Boy makagraduate sa Ateneo. Si Inday makagraduate sa UST. O diba? Dapat sinigurado ko yan. Sinecure ko ang future ng mga bata. Next would be, kung may mga assets ako at may mga inheritance ako, sino kaya ang mag-shoulder noon? Di isama natin yan. Dapat may cash sila dahil kailangan natin magbayad ng estate tax. At kung may utang pa ako, sino ang magbabayad kung ako'y mawala na? So, to sum it up, may formula pala kung bibili ng insurance. Hindi po dapat ang tanong, anong pinakamura? Ba't tayo magtatanong ng anong pinakamura? Kung ang car nga natin is 2 million, kukuha tayo ng car insurance na 2 million. Kung ang bahay natin 5 million, kumuha tayo ng fire insurance na worth 5 million para whatever happens to the car, whatever happens na masunog ang bahay, mabalik yung pinundar mong money. Now, yung tao na sumakay ng car or nakatira sa bahay, ang tatanungin, anong pinakamura or worst, walang insurance? So isipin po natin, the correct formula po, when we think of life insurance, ito po ang idadamay natin. D, that will be for our debts. Dahil lahat ng utang natin, hindi natin ipapamana. Okay. Next is I, income. Ang ating income, natin kung ano yung annual times 10, para bigyan natin ng 10 years para makapag-move on ang family natin na iniwan natin na hindi magbago ang kanilang buhay. Alright? M, whatever na naka-mortgage para hindi ma-sheriff yung bahay kung wala na ang tagabayad. At ang E, ang education ng mga bata para si ating mga little children, ang ating mga little Eric or little Cheryl, hindi mag-stop ng pag-aaral para mag-work at an early age to have para sa survival nila. So the right formula is called the DIME method. D-I-M-E. Alright? So ano pong life insurance? Ang paano po mag-compute niyan? Now we here, ganito po dapat, sabi nga natin, income replacement. So sabi natin, ang annual income, i-multiply natin ng 10 years. Bakit po? Sabi ko nga, bigyan natin sila ng 10 years para makapag-move on na hindi magbago kung ano yung nakukonsume nila expenses in a monthly period. For example, 20,000 ang binibigay ko or ang aking monthly income. I-times ko yan ng 12. So in 1 year, 240,000 ang aking kita. Times 10, I should have at least just for annual, for my income replacement, dapat po may 2.4 akong isasama ko sa aking insurance. And I will have that money work para sa akin. Kasi sabi ni insurance, Cheryl, ngayon na hindi mo pa ako kailangan,
ikaw muna ang magbabayad. Pero pag ako na ang kailangan mo, pag wala ka na, kung ano man yung ginagawa mo, ako na ang gagawa to replace that. So, pag i-invest yan correctly, sabihin na lang natin may 10% na interest, it will still give me 240 na interest, ano. So, kung i-divide ko yan into 12 months, may 20,000 pa rin monthly na pwedeng pang ano. So, ako buhay, ako patay, so mayroon pa rin 20,000 per month ang family ko. O di ba? So na ano siya, this is only for income replacement. So anong mga final test na I need kung ano yung insurance na kailangan ko. So also, we have the 4 cornerstones na hahanapin natin. First, safe ba ito? Second, may protection ba ito? May growth ba at may tax advantage pa? Kung 4 po yan ay present sa isang insurance, yun po ang magandang kunin nyo. And we recommend din po na kung ano po, dito na tayo sa most 18 na ano ng Manila Bankers. I-discuss din po yan in a separate session. If you're interested, we will let you know kung kailan po ang schedule. Kasi po, for example lang, kung just to have a brief idea ha, kung ang kailangan ko lang pala is 2.5 million na insurance, at sa edad ko na 25 pa lang ako, dapat pala ang annual ko, 12,000 lang ang babayaran ko. Diba sa iba, quarterly nyo lang ito sa binabayaran yung ano, pero dito sa annual na po. Because I have extra money, ilagay po siya in a PDF where it will have at least a 12% interest, nakaseparate po siya at it will be earning every year na para sa ano, kasi ang bayaran ko lang, ang face value lang ng ano. And as I've said, we will have a separate session both on Kaiser and most 18 sa mga ibang webinars po natin. So, we have covered the healthcare and life protection. Ngayon, pag-usapan na po natin itong utang. Natatrap ba tayo sa utang? Kasi kung ganito po tayo o na ugod-ugod na ang katawan natin pero nag-work pa rin tayo para lang bayaran ang utang natin. Bakit ba nangyari yan? Kasi po, di ba sa atin sa Pinas, ang dami pong promo, buy now, pay later. Or sa mga appliances, magpunta doon, mayroon dahil agad yung credit na no installment. Diba? Ang daming sales, ang daming discounts. Buti na lang ngayon, sarado ang mall. Kung magbukas man ang mall, dinidiscourage ang mga sales. Ano? So natuturuan tayong magtipid para daw tayong magiging ants na during na summer pa, nag-work na sila para mag-ipon ng mga makakain para pagdating ng rainy days, pero pag nalubog tayo sa utang, paano po 'yon? Okay. Mayroon nga mga iba ang mga sasakyan nila, no or low down payment. Kaya nga 'di ba ang traffic sa EDSA, kasi kahit walang pang down, nabibigyan ng sasakyan. So, ito po 'yon. Ang hilig-hilig po kasi natin ng mga instant gratification. Diba? Sabi ko nga kanina, we need to identify ano ba to, needs or wants? Anong purpose or forma? Kasi people by nature, they love into instant gratification and they spend on things that they don't need to please people that they don't even like. Ang saklap naman, di ba? Di ba sa atin, ang dami-dami na mag-prepare ng pang first birthday, pang seventh birthday, bongga, di po, may kotilyon di honor, pag fiesta, pinag-prepare natin yan. Lahat ng mga big occasions sa birthday, 1st, 7th, 18th, 21, pinag-prepare natin na bonggang-bongga. Di po ba mas dapat ipag-prepare natin ang 60 natin na birthday? Kasi sure tayo, pwede the next day, may love letter na po tayo na baka sabihan tayong prepare na hindi na tayo ma-recontract. So dapat i-manage natin ang mga utang natin na para pagdating ng panahon na yan, hindi tayo ma-shock. Kasi po ang utang po, it will turn into a disease. At ang masaklap, kung hindi tayo nito makaalis, kung natin, debt,
Parang sound like death na po ano. Of course, kung naging disease na siya, yan siya, pwede mo na yang makakos ng death natin kasi it will control our life, diminish our happiness, and limit our freedom. Bakit ba nasabi natin na maging disease siya? Pag ano na kasi kami, kasi 27 ano sa sahod. Sa 26 ng gabi, mag-isip ako, babayaran ko si Charlotte, babayaran ko si Arman, babayaran ko si Maribel. Nung na-divide ko na, hala, kulang na ang para sa ganito, wala na akong pang-allowance, hindi na ako nakatulog. O, nagkaano na. Baka pag gagising ko kinabukasan, na high blood na ako, ang mainit na ang ulo ko, ano. So, ganun po ang mangyayari. So, we need to manage our utang. Paano natin yan i-manage? We don't want you to get into more utang. Sabi nga natin kanina, live below your means. Dapat we live simply. 'Di ba? Hindi naman kailangan na dapat lahat naka signature, 'di ba? And we only limit kung ano ang yung mabibilhin natin, kung ano lang dapat ang needed. We change that habit po of spending to a change of habit of saving. Di ba mas maganda naman siguro yun para hindi tayo mag-work until na ugod-ugod na ang katawan natin. Next po, let us eliminate our bad utang. Kung may credit cards po kayo, kung nagamit nyo po yan, bayaran nyo into full kasi whatever po ang remaining, para doon sa rule of 72 na sinabi ko kanina, ganun din po ang interest ng utang nyo pag hindi nyo binayaran ng full kung anong nagamit sa credit card. Okay? At kung may cash lang din at debits, yun na gamitin natin. Alright? At kung wala po kayong credit card, huwag nyo na pong ambisyonin. Alright? Kaso lang dito kay Saudi Arabia, dahil lalo na malaki ang sahod, padalhan ka ng Mastercard, padalhan ka ng Visa card, ano pa yung isa daw? Mayroon pa daw pangatlo eh. So, ito po, dapat anuhin natin. Kung meron naman, doon sa tinuturo nga sa workshop namin, i-freeze na daw natin ang ating ang credit at wag na natin palakihan ng credit limit. At kung pwedeng hindi na gamitin, wag nang gamitin po. Alright? Tapos, mag-create daw tayo ng listahan. Ano dito sa mga utang na meron ako ngayon, ililista ko. Saan doon ang pinakamalaki ang interest, yun ang una kong i-pay off. Para magbawas ng utang every month at hindi ka magdagdag instead ng utang. Okay? Ang purpose po natin is sa pag-create ng list para po ma-zero out natin ang mga bad utang natin. At ito yung ina-encourage din namin. You think of how I use my spare time to increase my cash flow para hindi lang ako aasa sa active income ko buwan-buwan from my salary. Dapat I have many means of money working for me. So, increase your cash flow. Look at kung ano bang talent meron ako para gagamitin ko itong talent na to para mas makakita ako ng additional income. O marunong akong magluto, o sige, magluto ako, magbenta ako, additional income ko, maximize kung ano yung talent na binigay ni God sa inyo. Kasi nga, sabi niya, kung ma-maximize natin ang talent natin, mas more mag-pour ang blessings natin. Parang i-equate mo siya, yung baso, ilagay nyo po sa faucet. Pag continuously nag-flow ang water, umaapaw po ang water. Ganon din po pag ma-discover nyo anong talent nyo at ginagawa nyo po ito para to make use of your talent. And consider yung mga i-liquidate nyo, yung mga non-income generating assets ko. Sinabi ko na nga, kung may condo kayo, could be an Airbnb, kung may sasakyan kayo na hindi naman pwede nyo the spare time gamitin nyo for for Karim or for Uber, ganon. At ito, sabi niya, paano yan ate? Ang hirap talaga makapag-umpisa dahil naman talaga ako, wala akong means, wala akong get a coach po. Ang dami po namin dito na ganun po ang sitwasyon from yung, naalala nyo yung hindi pa solid ang financial foundation, ganun din po ako nag-umpisa, baon sa utang at wala yung mga basic na kailangan. Pero I get a coach para turuan ako at na i-guide para ma-change ang buhay ko.
ang pinaka-main ano lang po, have that will, that burning desire na baguhin po ang ating mga ways in handling our finances. Okay? Now, sabi nga natin, para to complete our mga solid financial foundation, itong limang ito kasama. So, discuss din po natin si emergency funds. Okay. So, ito po ba, mga potential po ba itong mga what if bukas wala na akong trabaho, di ba? Ang dami sa atin dito ngayon na sumasahod na lang ng hindi buo ang sahod po. Ang iba talaga, wala talagang sahod dahil no work, no pay because of this COVID na sitwasyon na itong naging pandemic. What if magkaroon ng long-term na hospitalization? May isa po akong friend na na ang dami nilang abroad. Noong na-ospital po ang isang family member, pumila pa po sila sa PCSO to ask for assistance kasi hindi pinaghandaan ang emergency funds. Okay? So, isipin natin anong mangyari kung mayroong isang kapamilya na ma-admit at hindi ito maka-discharge agad-agad at maging long hospitalization. What if po magkaroon ng mga kalamidad katulad ngayon na may pandemic, na na-freeze ang buong mundo, ang daming nawalan ng work, ano na po ang mga pang-emergency natin dyan? So, kahit anong estado daw natin, walang saysay ang ating degree kung wala tayong ipon. Walang saysay kung gaano man kalaki ang ating sahod kung wala tayong savings and investments. Kung dalaga po, mayroon pong na dapat at least a minimum na 3 months of your salary or total expenses sineset aside nyo po for emergency cases. Sa majority po na mayroong mga family, at least po 6 months ang i-keep natin para pang ating emergency. Kung mahirap man po yan gawin, of course, naintindihan natin, pinagdaanan namin yan nung nag-build din kami ng emergency funds na ang hirap kung biglain mo. Start saving at least 1,000. Kung kaya, kung mas kayang mas taas, kasi at least ito si 1,000, parang equivalent lang siya ng isang pang mo doon sa Chili's, isang kain mo sa Chili's, makaipon ka na agad ng 1,000 sa sahod mo. Magbawas ka lang, instead na weekly, at least twice ka na lang mag-dine out. O at least mayroon ka ng matabi para sa emergency funds. Okay? At i-emphasize ko po, wag na wag nyo pong gamitin si credit card as an emergency fund. Okay. Pinakamaganda. Kasi ito ang lahat na ginagawa pagdating sa Saudi Arabia investments agad Okay, so ito po, dapat si investments po, pag meron na po tayong healthcare, life protection, na pag nabayaran na natin ang utang, at may emergency funds na tayo, yun po, mag-isip tayo ng investments. Huwag po nating unahin si investment. Bakit? Kung wala po kasing emergency fund, ibibenta mo si investment ng palugi kung mayroong emergency. At nakakahiya naman nag-invest tapos may utang ka pa, di ba? At kung kailangan mo ng kung may karoon ng emergency na or mawalan ka ng trabaho, mawalang saysay po ang mga investments natin. Kung lalo na pag hindi pa naman sa atin ang bahay or ang kondo kung hindi pa totally bayad, hindi pa naman sa atin si sasakyan kung hindi pa totally bayad, di ba? Sa bangko pa naman sila nabibilong. So, isipin natin, paano ba ang proper investment? Ganito po yan siya. Nakikita nyo ba ang mga companies na ito? Di ba mga bigatin, mga magagandang companies sa Pilipinas? Gusto nyo ba na maging shareholder sa mga companies na ito? Dati po, parang ang hirap isipin makapag-invest kasi ang lalaki ng mga figure, ang mga amount na ang kailangan Alam ba natin na sa 1,000 ngayon, pwede na tayong makapag-invest? Now, isipin nga natin, example lang ha, kung noong 1997, nag-umpisa na tayo, kay Jollibee, noon
time na yon, 27 lang po per share ang ni Jollibee. Pero noong 2019, last year po, naging 320 po per share. Noong nag-umpisa ang pandemic at bumaba po siya into 90s, ngayon po nasa 100 plus na po siya ulit. Pero lang natin sa computation dito, let's stick sa 2019 na nag 320. Kung may 100,000 ako at ininvest ko noong 1997 ni Jollibee, noong 2019, nagkaroon na sana ako ng 3,703 shares. Where, kung binenta ko yan noong 2019, umabot na po siya ng 1.1 million. I-deduct ko ang 100,000 na naging puhunan ko, kumita na sana ako ng 1 million mahigit just kay Jollibee alone. Now, isipin nga natin, gusto nyo ba mag-enjoy lang kay Chicken Joy? Or gusto nyo ding may share kay Jollibee? Diba? Mas maganda may share tayo, hindi lang tayo nag-i-enjoy. So, ito po ang dalawang ways na makapag-invest po tayo sa stock market po sa Pilipinas. Ina-encourage po namin mag-invest tayo sa Pinas kasi we can help the economy. Ang saklap po kasi parang ang mas marami pong mga foreigners na gustong mag-invest sa Pinas, tayong Pinoy hindi po. Yun po ang gawin natin. We just don't want you to become overseas Filipino workers, but we want you to become overseas Filipino investors. Okay? So you have the first way to do it direct, parang ikaw yung piloto, tutok na tutok ka. Or you can do it the indirect way na ikaw ang pasahero. Sa direct way, you go into stocks. Sa indirect po, you go into mutual funds. So yan po ang dalawang ways para po makapag-invest sa mga blue chip companies na nasa harapan po ninyo. These are just few of the examples. Do you want to be partnering with this more than 250 na nakalist sa Philippine stock market? Then we will guide you. If you will just be open-minded on to learn more about investing. So, isa sa mga partner po namin when it comes to as a mutual fund broker is si Phil Equity po. Noong 1997, imagine nyo, piso lang pala ang share ni Phil Equity. Pero noong 2017, naging 40 po siya per share. Kung at that time, yung 100,000 ko kanina na binili ni Jollibee, nilagay ko kay Phil Equity, yung 100,000 ko, nagiging 4 million sana pagdating ng 2017. So we will guide you through para mas maintindihan itong Ito po ang mga examples ng mga kapartners natin when it comes to mutual fund. Tapos si MyTrade po, through Abacus, siya po yung para sa mga direct stocks. The rest po are mutual fund po na partners natin. So ito po ang sabi, the longer you stay, the more you gain. Kasi po sa pag-i-invest po sa mutual funds, dapat specific ka anong purpose. Hindi po kasi ito na piso ngayon, maging 1,000 bukas. Imposible po yon kasi it's like planting a tree. We should have started 10 to 20 years ago, but we could not cry over spilled milk. So, ang gawin natin, let's start now kasi para ito ang best next time eh. Kung ang best time was 20 years ago, the second best time po ngayon para mas makahabol pa tayo. And it is time, not timing, ang ating best ally pagdating po sa building our wealth. So we have discussed the 4 basic concepts and then we have also yung application. Ang tanong, ito na kasi ang summary yung when I die too soon, I should have my life protection, and if I live too long, I should have my long-term and investments. Anong gagawin nyo para sa paghanda nitong dalawang choices na ito? Alright. So, ito po yung pinaka natin. We are in IMG, we want to, and we are committed to take you further po. Para saan po ba ito? Para yung diniscuss natin kaninang paghahanda, ma-covered po siya. And sabi ko nga kanina, we will show you the way para magbago ang buhay.
ito po ang natin na kung sasama po kayo sa aming krusada na ma-educate ang mga tao po para baguhin ang mga direksyon sa financial matters nila, we want you to be part of our crusade para po mas marami tayong mag-educate sa mga bawat Pilipinong pamilya para there will be no family will be left behind. We want to see you kung ano, pag gusto nating makita, ano kaya ang view sa mga tuktok ay yung mga nakikita doon sa mga mayayaman. So, ito po ang concept ni International Marketing Group. Siya po ay nagbibigay ng continuous na education para mapag-alagaan natin ang tamang mga aspeto ng personal finance natin. It will be a free education at ang iba po, mayroon, if you want to go for certification, may konting bayad na po siya. But we will receive continuously training and support para ma-manage ang pera natin. And we will have the access to hundreds of financial products and services. So, magiging parang one-stop shop po tayo na ito po ang simple na membership. Pero kung kailangan ko ng ng healthcare, direct na po ako, wala ng ahente. If I need my life insurance, direct na po ako sa partners namin. If I want to invest, direct na po ako sa mga companies na ito with zero ang natin. Wala tayong babayaran kasi po kung you go for investment to mutual funds, dadaan po kayo ng broker, may 3% charge po sila. But because you are a member of IMG, libre na po siya. So additional saving na po yun siya. If you want to get a condominium or some real estate through SMDC, Ayala Land or DMCI, then we have also product specialist po na naka-assign na hindi ka nadadaan sa ahente. Ang mabunta kay ahente, magiging savings mo na po siya. Instead, ang commission ni ahente, magiging savings mo. Pero if your other friends or mga kapamilya ang gustong bumili at idaan sa'yo, then it will be your own commission. And sa mga general insurance po, para sa mga non-life, like para sa bahay natin, sa mga car, ikaw na magpa-insure ng sarili noon. Hindi ka nadadaan ng agent. Tapos may iba din po tayong mga allied services na mga at ito po ang most recent. Meron po tayo dito sa Palawan ngayon na mayroon pong very reasonable ang pag-charge po pag when you do some transactions po through Palawan. So isa po yan sa mga benefits. And they are thinking still more kasi as of now, almost 30 na po ang mga benefits na na-enjoy namin just sa simple na pag-member namin. And we also were guided how to save correctly. And this is like, here you will have an income by just sharing of what is this new industry is. So ito kasi dalawa lang po ang high-paying industry sa Pilipinas po. Showbiz or the yung financial industry. So saan na po natin gusto? Mas dito na tayo sa financial kasi ang dami din namang artista pag end sa career nila naging poor din po sila, di ba? So isa sa mga benefits po namin is that pwede ka, while nag-work ka pa dito, you can have already start building a business. Kaysa naman pag uwi na natin for good, yung baon-baon natin na severance or yun ang pang-business natin. Why not, na whilst nag-work pa tayo dito, we already start thinking of a business para pagdating natin doon, palaguin na lang natin. Kasi ito po, you can share this online. It could be done in your own free time. It could be, you can become a financial educator. Mahigit sa lahat, you will achieve an income that you want. At kung dito po, if you just be very passionate more of sharing this, napakaganda po dahil ang dami nyo pong natutulungan ng mga family na mabago po ang buhay. And most importantly, to become utang-free po. So anong mga next simple ways para po you can be into this journey towards financial freedom? So ito po ang gagawin natin. First po, walang-wala ako teacher paano ko yan maumpisahan? Then have financial check-up so that ma-define natin anong mga personal financial strategy na kailangan mo para mag-guide ka how to build
the solid financial foundation. Tapos, if you want to be part of us, para magano, then you register as a member and enjoy the benefits na enjoy na namin. At we also increase yung cash flow namin by sharing the mission to our friends and family. Kasi di ba, gusto natin, kung nabago ang buhay ko, gusto ko din sama-samang mabago ang lahat ng kaibigan ko at ang kapamilya ko. Bakit? Ayaw kung ako lang mayaman. Gusto ko sila din. Para makita-kita tayo doon sa magandang view na tinitingnan ng mga mayayaman. Then, attend sa mga workshops and classes kasi libre naman ito. Tapos, meron kami sa mga financial centers ngayon during ang dami po naming sessions. As a matter of fact, may session po kami at 1 o'clock at another one on 7 on different with our different mga kasamahan dito po sa IMG, just to share kung ano itong mission na ito para mas marami tayong magising from spender to become saver. Kasi nga sabi, the kind of life that you live tomorrow, magdidepende daw po yon sa mga choices na gagawin natin ngayon. So, gusto ba natin yan na pagdating ng sa life cycle natin, isinilang kasi tayo. Tapos, nag-aral tayo. So, it took almost 20 years para makagraduate tayo, Tapos, nag-work tayo, nung nag-graduate tayo, hanggang nagsaisinta tayo. Yun na kasi yan ang mga productive years natin. Kailangan bang antayin natin si 60 bago mag-retire? Kasi ngayon research said ang life expectancy daw po ng Filipinos between nasa almost 68 to 80. Kung yan ang life expectancy at antayin natin si 60, may enjoy lang natin ang retirement for mga ilang years. Why not pababain natin ang mag-save na pa para mas maka-retire tayo early at enjoy more years with our family. Alright, bago So, kasi baka dyan, back to the Lord na tayo. So, ano ngayon ang gagawin mo during productive years? Let you work hard for the money and you let money working for you para hindi na natin antayin si 60. At para pagdating na mabilong na tayo na dual citizenship na tayo dahil nakapag senior citizen na, mas ma-increase natin ang 2% at i-improve natin yung mga financially broke na 98%. Wag na natin tong dagdagan para yung pie kanina, mas lalaki naman yung naka-green, di ba? So, what you are today is the result of yesterday. And what you will be in the future is the result of today. So mas gustuhin nyo ba na na kasama namin? Then we will be kayo sa aming mga mentors. This is our CEO, Tito Joey and Tita Tess, who are very passionate and very po sa mga time at nila effort in supporting us para po mag-guide kami correctly sa tamang na makapag-ipon ng mas maaga-aga. Dito po talaga, sila po yung talagang instrumental na nabago po ang buhay ko from being happy-go-lucky, from being travel, like sabi nga ng mga friends ko dati dito, I'm like Dora the Explorer kasi maya-maya naka-holiday. But they changed me totally para po mabago ang ko na makakita na po ako ng hindi palaging negative ang bank book or ang ang pangkapirahan. Tapos ito po ang initially sa akin nag-mentor, and they are very na binap nila ako kay Tito Joey at Tita Tess para mas mag-guide ako dahil nasa Pinas po sila. Ito pong first na couple coaches ko po, po sila high school graduate pero ngayon po millionaires na po sila because just of change nila ang practices nila into a saver. Sabi nga ni Tom Sigler, ang natin nito is para makagawa tayo ng significant sa mga buhay ng mga tao. Kaya sabi niya, God calls us not to be successful, but para daw maging significant. Kasi kung mag-focus lang daw tayo to be significant, successful is often part of that package. So I would like to anchor, sabi ni Sir Rex Mendoza, in everything that you do, anchor to whatever matters. So i-anchor natin ang sarili natin kay God at saka sa family natin. So start to save for your future
and I bring back the glory to God. That's all po for now, Tita. Yes. Congratulations, Tita Cheryl, our SMD from Riyadh. Bigyan po natin siya ng virtual palakpak. Yan. Ang galing-galing as ever. Kumukurot sa puso. Yan. We are now open po for discussion. If you have question, you may raise your hands. Pwede din po na ilagay sa chat box ang inyong question. We have our different SMDs around. Si SMD Jack, si SMD Lilibet, si SMD Lino. Aside from our financial coach speaker for today, si SMD Cheryl. And of course, nandito din po si CEO Joey Villanueva. Ayan. Sino pang unang magtatanong? Tita She, pag walang nagtanong, ikaw magtatanong. May nag-raise hand po. May question, Ayan, may question na. Yes, go ahead po. Sa akin ng isa sa aking mga invitees dahil nakita niya na under ng healthcare is Kaiser at under ng life insurance is MB Life at saka Fidelity Life. Tinatanong niya kung ano ba ng kaibahan ng healthcare sa life insurance. Okay. Gusto mo sagutin, Tito Joey? Tito Pwede mo na CEO? yan, Tita She. Hi? Tito CEO, ikaw daw sumagot. Andito din po pala si SMD Agnes Eledia. Kung meron kayong question, she is also around. Thank you po sa question. Kapag ka insurance, katulad ng ating pinag-aralan doon sa Solid Financial Foundation, ito ay ginagamit nating protection para sa ating pamilya in case na tayo ay ni-roll call ng maaga ng Panginoon, may maiiwan tayo sa kanila kapag hindi pa tayo nakapag-ipon ng limpak na pera para kahit na wala na tayong income na dalhin sa kanila dahil namatay na nga, makapagpatuloy sa kanila sa kanilang buhay. Kasi nga, responsibility natin sila. Yung healthcare naman, nakafocus ito para sa atin. Mahal natin yung ating sarili, kaya kapag tayo ay nagkaroon na ng sakit, lalo na kapag retired na tayo, hindi pa retired lang. Kapag retired na tayo, iyon yung ating gagamitin para ipagamot yung ating sarili. Kasi ayaw na nating maging pabigat sa ating mga anak kung may mga anak tayo, o kaya naman ay yung ating inipon para sa pang-araw-araw natin dapat nagastusin ay pangbabayad lang natin sa hospital. Kung kaya para maging buo yung ating financial plan para sa ating sarili, mas maigi na magkaroon tayo ng healthcare policy para sa ating sarili. Bata pa tayo at marami tayong responsibilidad. Yan pong pagkakaiba. Thank you po. Thanks to Will Ray. Ask mo siya, MD Lemon, kung nasagot ba lahat ang mga gusto niyang malaman. Mr. Will Ray, nasagot ba yung tanong mo? Paki-reply na lang sa chat box or pwede mong i-unmute yung audio. Yes, thank you. All right, thank you po. Si Sir Will Ray pala from Dubai. Hello, Dubai. Hi. Worldwide na talaga tayo ha, kagabi, pati US at UK. Tinanong na ni SMD Jack. We're going worldwide talaga, Tito, ang B1. Sa Dubai po, meron tayong official office ng ING. Question. Yes po, Sir Jojo. Unmute lang po, Sir Jo. Jojo Yambao po. Yes, ma'am. May question lang ako kasi gusto ko nang mag-invest sa mutual fund. How can I start? Kanino ako magbabayad? Paano ko? Kasi wala akong online banking eh. Tapos ang hirap. Pinospone ko yung online banking ko dahil last time nagkaroon ng experience sa BDOB sa card ko na wala na ako ng pera and it took me 3 months para mabalik ang pera. So lahat ng online banking ko, kinancel ko. So, but I want to invest, to start mutual funds investment. Hindi ko alam kung paano.
Alright. Thank you po, sir. So, ang ano po, you want to start in... Okay. If I get you right po, sir, yung question mo po is you want to start investing pero ang ways of payment ang paano po. So mayroon po tayong mga ibang options po. Pwede po through sa office ng IMG, pwede po natin idadaan through bank deposits. Meron kung wala na pong option sa inyo ang online banking, meron po tayong yung PayPal po if you want. Or pwede din po na sa isang ngayon bago natin na way is yung through Palawan Express po. Tito Joey, may nalimutan po ba akong ways of payment po? Pwede namang ipadala doon sa kapamilya at magdeposito. Mas mabilis. Yes. Kung may deposit nila, baka mamala sa supermarket may Ang option ko lang po dito, telegraphic transfer eh. Telegraphic transfer o pwedeng yung account ng IMG padalan ko o kaya tao. Wala namang problema. Pwede naman yung telegraphic transfer, remittance, pwede naman. Ang isigurado lang natin doon sa ating gagamitin, masasabi ba nila sa atin kung magkano ang eksaktong makikredit sa account ng IMG. Kasi bago nila i-approve yung ating mga payment, bine-verify nila yung amount na na-deposit. Ang problema natin sa remittance palagi ay hindi nila masasabi sa atin kung magkano yung actual amount na na-deposit nila doon sa account ng IMG. Kung magkano deposit nila sa BDO account, kung BDO ang gagamitin mo. Kasi ang problema doon, kasi yung approval ng ating transfer, base kung magkano yung ating dinideclare na na-deposit para ma-check nila sa kanilang bank statement. Kasi marami yung account na na-credit doon eh. Kaya pag nagpa-remit, make sure na yung ating gagamiting remittance, mababalikan natin at sasabihin na credit na yung transfer mo and the amount credited is 10,125.26 centavos. O kapag ka nakakuha natin yon, then madali natin silang ma-trace at mapa-approve kaagad yung transfer. Okay, salamat po. Follow-up question, sir. Go ahead, sir. The choices of mutual funds, di ba, ano kay Sir Lino? Si Sir Lino, napaka-helpful na sa akin, tinuturuan. Yung meron bang mga ibang mutual funds na mas malakas kumita, mas meron nang tuturo nun, sir? Mayroon din tayong seminar kung ng ganun, mutual fund lang. Okay. Thank you, sir. Thank you po. Tita, I just want to take this opportunity po. Thank you po, Sir Jojo. I just want to make this opportunity as well to welcome our new members as of May po. Si Ma'am April po Constantino at saka si Ma'am Daisy po. Si Ma'am Daisy po, pati Kaiser niya approve na din po. Wow. Welcome to IMG po. And cheers towards your journey in building your solid financial foundation. All right. Other questions po? Wala kang video. Tita, nasa room ba natin sila? Shout out po sa yes ating po, nandyan po. Si Ma'am Daisy okay, po. Probably they can say hi to us. At si Ma'am April. All right. Si Ma'am Daisy, kasama po niya yung si Ma'am Lizelle natin. Thanks for sharing the mission. Paki-unmute na lang po. Yan, Ma'am Daisy, go ahead. Unmute, nasaan? Yan na po, we can hear you po. O di wala, anong sasabihin? Ano daw sasabihin niya? Hindi niya alam. Hello. Nagustuhan mo ba, ma'am, yung presentation ni Ma'am Cheryl for today? May mga additional learning experience po ba? Opo, well explained po. Ayan. Thank you, ma'am. Continue attending po our seminars. Marami po tayong naka-line up. Welcome po sa IMG. Salamat. Okay, may question tayo. Nag-raise ng hand si
Sir Alexander. Go ahead po, Sir Alexander. Unmute po your mic. Sir Alexander. Yeah, Yes, ma'am. good morning po. Go ahead, sir. Good morning po, Sir Joey, Ma'am Cherry. Tanong ko lang po, ma'am, kasi po, nakabayad na po ako ng member ng IMG, then kay sir. Ngayon, hindi po ako makapag-login ng IMG sa nagkakaroon ng problema yung username. Username, sir? Opo, sa may na-receive IMG kayo? login Oo, po. may na-receive po kayong email from IMG, yung user code nyo and password? Wala pa po. Bali, ang po, yung agent kang i-join ng agent, yung po ba yun? Ganon? Yung pa Okay. lang po ang ginagamit ko. Ngayon, nung maglalagin na po ako, ginamit ko yun. Ginamit ko po yung user ID na yun. Ayaw na po. Hindi ako makalagin. Pero wala pa ako. Wala pa po kayo. Kailan kayo nag-member, Tito Alex? Ano po, ma'am? Bago lang po eh. Siguro May 8 po yata. Or May 7. May 8 or May 7. Okay. Oo, under ano pa siya, Tito? Under verification pa siya. Nakita ko kasi the other day, kaka-upload pa lang po ni Doc Joy nung iyong payment. So as Okay, soon thank as you po. lumabas po sa portal, immediately po, ibig sabihin po, may access na po kayo. We will let Okay, you know salamat. po when. Opo. Salamat po, Siguro ma'am. po by Monday, nandun na po, sir. Kasi hindi ko makita yung sa IMG. Yes, sir. Oo. Salamat Pag po, ma'am. na-open nyo Salamat. na po, we can assist you po and just message us kapag may mga tanong po kayo sa portal. Okay po, salamat. Salamat po, Sir Alex. May question pa po? Wala na po, ma'am. Thank you. Thank you po. Welcome, Sir Alex. Kapag na-approve na yung iyong application, padalan mo ako yung magandang picture kasi i-welcome ka din namin dito sa ating group. Okay po, Sir Joey, thank you po. Welcome. Ayan. Tita She, unmute yourself. Tita She, unmute yourself. Tita, mayroon pong question. Ano daw po kung may age limit po ba sa IMG at sa Kaiser? Pwede na Kaya po mo na sagutin sagutin ko, Tita. yan. Sige, Oo, go ahead. sige. Sa IMG po, wala pong limit. Kahit anong edad nyo, pwede pong mag-join sa amin. You are very much welcome and we can guide you through para to show you the way kung paano po natin talaga to paano na bago ang buhay namin. Kay Kaiser po, from age 10 to 60 po. Pag nag-60 na po, as long as hindi lumagpas sa 6 months after nag-turn sa birthday ninyo, pwede pa po natin siyang ma-manual at mapa-apply, matry i-apply po na Yan, tama. Tama sagot yan. Correct. Opo. Pero Alright, I hope po na pagka IMG, Tita, dapat yung age niya is not below 18 years old. Kasi contract niya sa sa IMG thank you po, dapat Tito CEO. 18 and above lang. Opo, thank you po, Tito CEO. Pero hanggang end age, kung 99 ka at kaya mo pa, join us. Ano nga yung pinakamatanda natin sa IMG? Si Tatay Jake po sa trolley rich maker po, 82 po siya noong nag-join. See, 82 years old, gusto pang magturo ng financial education. Yes. Sabi nga niya noong na-meet namin siya, napakaswerte nitong mga millennials na nag-a-attend na ngayon. Nawala yung si Tita She. Yung pong mga SMDs natin, baka merong kayong gustong i-share or gustong itanong sa ating mga participants. Mga SMDs natin around, Ma'am Agnes, si Ma'am Vicky, si Ma'am Lilibet, si Sister Jack. Yan. For the information po pala ni Sir Jojo,
meron po tayong series of seminar next week. And included in those series of seminars are Kaiser po, Insurance 101, and the Mutual Fund po. So if you are interested to attend, hintayin na lang po natin yung ating schedule na i-release natin hopefully by Monday po. SMD Agnes, anything you want to say? Go ahead po, ma'am. Tito Joy, Tita Tess, and SMDCheryll. Yung guest po namin, Tita SMD. nakapasok. Mahina daw po ang internet. Kaya mamaya na po siguro mga 5 p.m. ang pag-join nila. Hello po. Go ahead, Tita Agnes. Naririnig na po, Tita? Parang may internet problem po. Yun nga, mahina ang net namin dito sa building. Ayan, we can hear you na po. po. Dito sa Pinas, hindi po nakapasok. Mahina daw po ang internet nila. So, mamaya pa po 5 o'clock. Yan, invite mo na rin sila, Tita, sa ang ating mga yung ating mga speakers from Eastern Province mamaya. Please do the honor of inviting them po. Yes po, we will have a webinar this afternoon at 5 p.m. Please join us to be hosted by MD Jun Areglo po. If you have some guests, please invite them also. Maraming salamat po. Thank you. May 1 p.m. din, di ba, Tita SMD? From speaker po is SMD Alicarn. 1 p.m. din po. Yes po. Yes. Thank you po. We encourage you po talaga to attend more para kasi sa isang session, mahirap po mag-grasp lahat dahil parang bago sa atin ang mga concepts na ito. Para mas lalo nating maintindihan, marami po kaming series, especially during this time on may pandemic po na naka-lockdown. Please avail po as what mentioned by Tita CEO and Tita Tess, sabi niya at 1 o'clock meron kami by SMD Alicar, and then another one po at 7 by 5 o'clock po by Tito John Areglo po. Any questions po? Before we wrap up po and we do the group photo, SMD Lilibet, do you have any message for us? Go ahead, ma'am. Happy Ramadan po. Magandang hapon sa inyo lahat. Yes, good afternoon. Thank you, SMDCheryll, for sharing this very, very nice presentation for MO from you. Thank you so much. God bless po. Thank you. Nagpa-fasting si Tita SMD Lilibet. Happy Ramadan po, Ma'am SMD. Si Sir Jack. Thank you. Thank you po. Tito SMD Jack. Nagpapaalam po ata kanina, Tita. May lalakaunan dyan na ba nakabalik na ba si... Okay. Ayan, Tito MD John Areglo, our speaker for 5 p.m. Please invite them personally. Go ahead. Po. Hello po sa lahat. Magandang araw po. So, Tita Tess and Tito Joey and SMD Cheryl, thank you very much for the wonderful presentation. Dami na po nating natutunan sa araw na ito. Napakagandang presentation po, SMD. Napaka-detailed po. So for sure yung mga nanonood po natin, ating mga attendees is marami na naman pong natutunan. So mamaya naman po sa alas 5 ng hapon, alas 10 dyan po sa Pilipinas, right after the presentation of SMD Alicarl, to follow right away after this seminar natin yun or webinar natin yun sa Launa, ako po yung panghuli for this day.
So inaanyayahan ko po kayo na mag-attend na naman sa ating webinar mamaya sa yan, financial literacy po, members orientation po. So pinaghihirapan po natin ang ating mga webinars na ito, and hopefully marami na naman po tayong matutunan maya-maya lamang po. So maraming salamat po sa lahat. Yan. Right. Thank you po. If you can see po on our poll sa inyong mga screen, meron po tayong in progress poll. Please click if you are an IMG member, and please click if you are a guest. Ayan, bilis natin magsisagot. We already have 14, 15, 16 out of 33, 17, 18. Kasi hindi po kasama sa poll yung mga host and co-host. You cannot join the poll. Yan. Para daw, hindi bias. Oh, yung iba po kaya, we only have 18. Wow, this is new, tita. Yes, we can do that one also. We can also show it, yung post, kung meron kayong gustong ipa-poll every time na you are conducting a seminar. Example, ano yung ina-expect ng member? Ano yung mga gusto ng member? Yan. Dito nalalaman kagad natin, see, we already have 5 guests. They are not still a member. So for those who invited them, we can follow it up with them kung ano yung na-learn nila from our seminar at ano pa yung gusto pa nilang karagdagang kaalaman. Yan. This is new. Thank you po. See, new knowledge Kasi din. ilagay ko tita yung yung poll na kung gaano kagaling ang speaker. Sigurado wala na, hindi na dapat mag-poll, di ba? Wala na yan. Oo nga. Nakita ko rin po sa ating room si SMD Lino. SMD Lino, you have any message for us? Unmute yourself po. Nandito po si Sir Jojo. Hello po, magandang hapon lahat. Yan. Maraming salamat po SMDCheryl sa ating magandang presentation. Nawala lang ako kanina pero nakabalik din ulit. Kailangan mag-work din. And wala yata. Hello? Yes, sir. Yes, sir. Yes, mahina talaga connection ko. Ipagpatuloy lang po natin, makinig lang tayo palagi sa mga orientation at saka mga seminars natin dahil diyan din ako talaga nagsimula dati. Hindi ko naintindihan kung paano mag-navigate sa IMG until na palagi akong nakikinig sa mga seminars. Susunod si Tito SMD na ang magse-seminar. Schedule natin. Can't wait, sir. Para iba-iba yung ating marinig. Yan. Oo. Yes po. Kailangan na natin ng maraming natutunan kay Tito Jack. Magaling yan si Tito Lino kasi sa GED lang siya naririnig. Ngayon ipaparinig natin siya sa iba-ibang bansa. Yan. Yes. We're excited, Sir Lino. Schedule it soon. I think yes. I think Tita SMD, nandito din sa room natin si SMD Chris. SMD Chris, do you have any message for us? DJ Chris. SMD Chris, go ahead po. Hindi. Ano siya? Mukhang nag-YouTube yata si Tito Ninong. Okay, may question pa po ba tayo? So, we have 6 guests inside this room. Baka mayroong clarification. Opo, yung pong 6 na guests, meron po kayong mga question? Sa ngayon, ma'am, okay lang po, Sir Tony. May natutunan naman at naliwanagan. Very clear, ma'am. Actually, ma'am, second time ko na to nung dati sa Meran Hotel dito sa Jeddah. So, umattend ako dati. So, at least additional knowledge na rin ito ngayon. But then, any question naman, pwede mo ako bibirekta kay sa aking business partner. MD si Sir Roy. Sir Roy. So,
tropa naman kami yan eh. So, okay lang. Yes, okay. Thank you, Sir Tony. At least i-refresh lang natin yung natutunan natin sa Mira Hotel. Hope you can join po other seminar. Thank you po. No problem, ma'am. Thank you. Thank you po. Gusto nilang makita yung ating website. Ayan si Sir Tony, yung mag-member today and then mag-MD na din. Wow. Okay. So congratulations. Welcome na kaagad MD. Congratulations, Marketing Director Tony, di ba? Actually, ma'am, nung doon pa lang dapat sa Meran Hotel, doon pa lang, ang problema, inabot ng COVID. Oo nga, sir. Na-COVID tayo kasi meron tayo supposed to be March 10 na seminar sa Mira dito sa Jeddah. So hanggang ngayon yung deposit natin sa hotel, hindi pa natin nagamit. Doon lang muna para i-withdraw natin. Sayang, tulog na pera. Oo. Thank you po. I think si Ma'am Grace Padua. Ma'am Grace Padua, you can unmute yourself po. So we can hear you po. Sabi po ni Ma'am Grace Padua, hindi daw niya masyadong naunawaan kasi late na niya nabuksan ang kanyang Zoom. Actually po, dati akong OFW ng Riyadh at ngayon po ay for good na ako sa Pilipinas. Ayan. Sinong nag-invite sa atin kay Miss Grace? Ma'am Grace, we can hear you po. Go ahead, ma'am. Hello po. Yes po, magandang gabi po sa Pilipinas. Nagkamali po ng yung Grace Padua. Actually po ako po full name ko po si Juancho Padua. Juancho po. Babaguhin ko lang. Okay lang po, sir. I-rename ko na lang po kayo. So, hindi ko po masyadong naunawaan yung yung seminar na late na po ako nakapagbukas. Actually, ko po ito, in-invite po ako ni Mr. Ronnie Jeremia. Okay. Nandito yata si Sir Ronnie. Ronnie Jeremia ang nagam sa akin. Pero tinanong ko lang, tinarate ko lang, in-invite niya ako doon sa Zoom. Kaya nag-Zoom po ako, ang nakita ko po. Lately na po ako nagse-seminar po si Ma'am Ma'am Cheryl. Ma'am Cheryl po. Huli na po nang nakita ko po nung nag-open po. So, hindi ko po Sir Juancho, meron pa po tayong 1 p.m. Baka po gusto nyong umattend. So, we can share po the link. 1 p.m. po ngayon. 12:30 po ngayon dito sa Saudi Arabia. In 30 minutes, there is another seminar po. Mga 6 o'clock po rito na sa Pilipinas. Yes, sir. Opo. Please join us po. Taga po ako? Thank you very much, sir. Los, Bulacan po ako. Okay po. Oo. Ingat po kayo dyan, sir, sa Pilipinas, and we are proud of you as dating OFW. Salamat po. Salamat po, sir. God bless po. Join us po by 1 p.m. Tita SMD, ito CEO, I think we have to do the closing remarks. Para po makapagbigay tayo ng 1 p.m. seminar, we have to log in na. Take the floor kung dito, wala na CEO. question, kami na lang magko-question. At syempre, yung aming question, kailan kayo namin makakasama doon sa ating mission? Mission of sharing and pagpapalaganap ng financial information. Sapagkat naniniwala tayo na ang lahat ay may oportunidad para pagyamanin ang kanyang sarili. Pero kung hindi niya alam ang tamang informasyon, ay palagi siyang magkakamali. Kung tayo ay medyo advanced na yung age, hindi na natin kailangang magkamali na ilang beses pa sapagkat wala na tayong time para ulitin uli yung ating sinimulan.
Kaya we are giving you the opportunity of starting it right saan man kayo ngayon at kung ano man ang inyong status sa buhay. Pag nakikita ninyo yung pinapakita ko sa inyo ngayon, o kung nakikita nyo, ang mga benefits ng IMG, madali lamang matitingnan. Gusto mong mag-start ng investment, kapag member ka ng IMG, i-open kagad namin ang iyong automatic mutual fund account. Hindi ka na mahihirapang mag-prepare ng mga documents na kinakailangan kasi built-in na siya sa iyong membership. Kapag kailangan mo yung insurance, napakadali lang. Basta hindi ka pa umabot ng 60 years old, ang group insurance natin, pinakamura lang. May mga benefit din tayo na pwede mong kukunin. At katulad nga na explain namin, ang lahat ng ito ay ginagawa natin ng madalian at hindi ka nag-aanong nahirapan sapagkat alam namin na mahirap intindihin ang financial education, kaya hands-on na kagad tayo para inyong makita. And these are all done ng may transparency because we believe that the only person na magkikare sa atin is tayo mismo. At ang ating kinita ay dugo at pawis ang ating pinuhunan, dapat nito ingatan. And we wanted you to be the money manager of your own. Yun ang aming purpose at sana yun din ang mga purpose ninyo. Good afternoon po and good evening sa lahat. And join us again in another financial education seminar or webinar na we will bring you direct to your homes. Good afternoon. Thank you po, Tito. Thank you so much. All right. Say bye-bye na tayo with a heart. Kailangan daw every time matapos tayo, may wish tayo, Tita She. Can we ask everyone po for to open their video? Ano sabi? Para po sa ating group photo. Kahit sandali lang po, we wanted to magkaroon po kami ng aming album para sa kada seminar na aming kinokonduct. Can we open po our video for the meantime? Okay na, Sir CEO? Wala akong nakikitang picture eh. Meron na, nag-uumpisa na sila yan. Yung iba po, pwede namin ma-request ang inyong mga photo. Okay, we wanted to see the face behind the names. Toastmasters na naman, oh. Si DJ Chris, hindi nagsalita. Okay, so kuhanan na natin yung may mga camera, may mga picture, may mga camera na naka-open. Maraming salamat po. God bless po. O, mag-wish na Thank you. tayo. Thank you, Ma'am Cheryl. Thank you so much. We can now, Thank you, everybody. Thank you for joining us. Good day. Bye for now. See you in a bit. Yes, 1 o'clock. More learnings. Hindi ka naririnig ata. Tita She, mag-whoosh tayo. Sige po. Ikaw na mag-umpisa. Whoosh, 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 whoosh. Let's start. Whoosh! Whoosh! World team! World team! One team! One dream! One system! One system! heart! One heart! Wala. Paki-unmute naman ulit. Gusto mo siya ang mag-sample? Pwede ba i-unmute nyo lahat ng sarili nyo so you can join us also? Ano po natin yan? Yan ang ating, isa na lang po bago tayo magpaalam. Oh, let's start, Tita She. Whoa! Whoosh! Word team, one team, one dream, one system, one heart. One system, one heart. Thank God bless po.
po. See you po. At 1 o'clock, we have another MO, this time to be conducted by SMD Alicar. God bless us all po. At para po sa ating mga Muslim brothers and sisters, Happy Ramadan po. Thank you. Thank you.